Hello, good morning. Good morning, guys. So today pala is actually Monday. Today is Monday, April 27, 2020. Kasalukuyan kami gumagawa ng longganisa. So nagpag-prepare na ako dito. Si Papa naman ay nagsaseparate, nagtitimbang ng mga karne. Anyway, medyo masama yung pakiramdam ko dahil yung mata ko parang mainit kasi parang lagi nakatutok sa computer. But ganti parang nag-ano ko ng eyeglass, pero kagabi para talagang anong oras na yung natapos kagabi kasi binenta namin lahat. Yung sa aming party supplies, 'di ba? Yung mga toys ganyan. Na-hold lahat 'yan dito sa stock room. So ang dami kasi nga na-stop kami sa Shopee. So, syempre, yung Shopee naman talaga yung pinaka-source na pinag-aanuhan namin sa stocks. So, ang nangyari, na-stock up siya dyan. So, sabi ko, kailangan kong mabenta lahat ito. Kailangan kong ma-dispose. Kasi, pera yan na naka-stock lang dyan. Diba? So, mas better na ibenta siya ng mas mura. Like, for example, sinale ko siya lahat lang, paubos, sale, ganyan. Tapos, hindi na siya presyo sa Shopee, pero hindi naman kami lugi dun sa price. Pero, nag-less ako. So, ang daming nag-order. Pakita ko sa inyo ngayon. And, actually, hindi ko na kinaya kagabi. Kasi, may ultimatum ako kay Papa 10 PM. Ako dapat mag-stop kasi talaga, yung mata ko, hindi ko na masyado makita yung sa computer kasi parang antok na ako. Tapos yung mata ko, nagbabasa na siya. So, ayun, magkakape kami. And, ayun, pakita ko sa inyo yung, maaga ako nagising kasi nagdilig muna ako ng mga halaman, nagwalis para at least, pagdating ni Papa na prepare ko na lahat yung mga kakailanganin ng mga kasi kailangan pagtimbangin yung mga mga powder na ilalagay natin sa ingredients. So eto lahat actually kailangan to i-deliver ngayon. Wala sana kaming delivery ngayon kasi nga today is aming gagawa ng longganisa at saka lumpia. But since kailangan namin to i-deliver kasi meron din kaming delivery for this morning. Ayan, yung delivery ngayong umaga. So, kailangan niya. So, ayan, pasensya nyo na. Binigyan kasi ako ng buto ng aming kapitbahay na dyan. Radish. Kasi nakikita yung nagtatanim ako. So, ayan, binigyan niya ako radish daw to. So, itatanim ko yan. Makalimutan ko. Diyan ko na lang ilagay. But anyway, so, eto yung mga orders ko kagabi. Tapos, ayan, eto pa. So, kailangan namin ito i-deliver. Pero, ang maganda kasi dito, may charge ako, every customer, may charge ako na 20 pesos. So, dahil, ilan to sila? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, 7 sila. So, 7 times 20. Pila pa? 140? 140. So, at least na save yung fare, yung pamasahe namin. At the same time, may sobra pa dyan, may extra pa yan, matitira. So, yun yung ginawa ko. May charge na 20 pesos. So, yung 20 pesos, hindi naman kasi ganun kasakit sa kanila yung 20 pesos. So, walang minimum order, ganyan. Basta may charge ng 20 pesos. Kahit konti lang, dinideliver namin. So, eto, actually, pinak namin sa pouch kasi wala kaming mapaglagyan. So, eto, may mga pangalan. Iba-ibang iba-ibang barangay. Ayan. Ito din. Eto. So, yan yung i-deliver namin. So, instead na yung pera is mag-stay lang siya dyan, alam mo yung nakapondo lang siya, mas better na mabenta siya kahit sa lower na price. 'Di ba? Para magamit namin kasi gusto ko ding plan na kami bumili ng freezer. So yun nga yung pinag-iipunan namin ngayon. Actually mabilis yung pera kasi 'di ba, compared to Shopee,
may proseso pa. Aabutin pa ng ilang araw bago mo makuha yung, hindi araw, weeks nga eh. Bago po makuha yung pera mo. Dito na dinideliver namin kaagad. Nakukuha namin kaagad yung pera. Pero, ang ano lang doon is, napakahirap kasi sa Facebook. Kasi ikaw talaga lahat gumagawa. Ikaw yung nagtagasagot ng, ang dami nilang sasagutin. Tapos, na humihingi ng pictures. So, isa mo silang bibigyan. Napakahirap. Tapos, yan, i-deliver mo pa yung mga negotiation. Kung, kasi meron iba tumatawad, ganyan. So, yun yung mahirap sa Facebook. Pero, alam mo yung iniisip ko na lang talaga na kailangan namin talagang magsumikap. And, yun, kagabi talagang sinikapan ko talaga na mabenta siya. And in fairness naman, maraming nabenta. And hindi ko pa na-open yung computer. Ngayong araw, uunahin muna namin magkumagahan at gawin ito aming trabaho. So, yun yung aming nagawa ngayong umaga. Medyo marami-rami na rin. So, ang gagawin namin ngayon, yung lumpia, mamaya ipapak ni Papa yan. Pero na-prepare ko na kasi lahat. Kagabi, na-prepare ni Papa sibuyas, ganyan. And also, ano pa ba? Yun. So, ngayon, binlender ko na lang. Hinalo ko na lang lahat para pagdating ni Papa, ready na. So, ayun. So, ito yung itsura ng ating Sa mga nagtatanong ng recipe, pangako, i-share ko po ang recipe. Abangan nyo na lang po, ha? Dahil sasabihin ko po sa inyo. And, eto, mag-uumagahan tayo. Mag-uumagahan tayo ng pandesal. Ayan. Tapos, kagabi nagluto kasi ako ng, lang ginisa to guys. Ayan. Tapos, ito naman, nagluto ako kagabi ng spaghetti, pababa at pataas. So, ayun. Ayun, mag-umagahan tayo guys, habang nakikinig tayo ng balita. Makikinig tayo ng balita ngayon. So, yun. Hello guys, good morning. So medyo maingay yung electric. Nagbili kasi ako ng ceiling fan dito sa aming kusina kasi sobrang init, Diyos ko. Summer na talaga. And ayun, bakit ako sa meron din sa aming kapitbahay. Meron silang tambis. Ano sa Tagalog tambis pa? Ba? Etong dami. Nag-harvest si Papa. Nag-harvest siya. Nandun sa aming kapitbahay. Walang tao dyan. Pero, pwede naman kumuha. Kasi siya, hindi na nila, puro nahulog na lang sa baba. Sayang talaga. Kaya, maraming kaming kumukuha dyan. Kapitbahay. Kasi, laging walang tao dyan. Kaya, sayang naman. So, eto, hindi ko alam kung anong Tagalog nito ha, tambis. Pero, meron na isa nito makopa, yung sobrang pula na para siyang cotton. Ayun. Tapos, asin pa, be. So, ayan. Fresh from the tree. Bongga. Tapos, ayan, kain tayo, guys. Sarap to lagyan ng asin. Harap. Kasi sa inyo Ay na Mukha nga. Hindi kayo na palengke kaya naman sa puno. Malinis naman dito sa amin. Dati ba naman sa bukid? Hindi natin hinuhugasan yung yung balimbing, yung... Good one, baby. Di ada dulaan. Dia dulaan ha. Tulungan din yung dilungan mo. Hello. Nagdala pa siya ng silya dun sa Ano? Pagkas naman akong isusunin mo. Wala kami delivery ngayon kasi hepa. Wala kami delivery. Kahapon, may delivery kami kahapon. So, puro mga toys. Property supplies, ayan.
Nabenta siya in fairness. Huh? Sini kaganahan. Huy. Huy. Oh, bless ni mama. Ha? Hmm? Tulog pa kasi siya. Hi. Kamu bless ni mama? Chuchay! Wala ka. Please, mama. Please, mama, be. Tanawa sa gawas. Tanawa sa gawas. Dali, sa dali. Dali. Gabi akong anak. May sakay dabi. Kaya ko basabot, ma. Ha? O lagi. Taon mama og kaning basket. Training wheels. Be, sit down, be. Asa mo ka? Ito na ba yung tila na sa kuan? Pedal. Tunog sa pedal.